Hello, hello mga kaMU! Ako po si Lane, ang sweet kusinera ng Murang Ulam. Nasubukan mo na ba sa tahong ito? Creamy. Linising mabuti ang tahong. Gamitin nga natin itong Mass Flex knife na to. At ang Kitchen Pro chopping board na to. Hiwain ng luya ng maninipis. I-chop ang sibuyas. Maging ang bawang. Ganda ng chopping board, hindi dumudulas. At carrots. Pakukuluan natin ang tahong sa loob ng 5 to 6 minutes. Lalagyan natin ito ng luya at asin. Over medium heat po ito. After 3 minutes, may makikita tayong mga dumi o scums. So, tanggalin lang natin. At pakuluan pa rin natin for 2 minutes. At pag bumukan na ang ating mga tahong, hanguin na natin ito. Kayo mga ka-MU, anong favorite ninyong luto sa tahong? Marami magsasabi dyan, tinolang tahong, o diba? O kaya adobong tahong. Sige nga mga ka-MU, i-comment mo naman yan. Next, tanggalan natin ng kalahating shell at iwanan natin yung shell kung saan nakakapit ang laman ng tahong. At iset aside. Sa isang pan naman, I'm still using Mass Flex copper forged pan. Magtunaw ng butter o kaya margarine. Igisa ang sibuyas, bawang, at timplahan ng konting patis. Next, ilagay na natin ang all-purpose cream. Kahit anong brand ay pwede, ito ang magpapakreamy sa ating dish. At kung nanonood ka pa rin hanggang ngayon ka-MU, siguradong nagugustuhan mo ang video na ito, kaya i-share mo lang at para makatulong na rin tayo sa iba pang mga nanay, di ba? Ihalo na natin ang carrot, chili flakes, asin, paminta, at iba pang pampalasa na gusto ninyo. Pwede rin kayong gumamit ng bell pepper at spring onion. Pag lumapot na ang sauce, ihalo na natin dito ang tahong. Haluin lang mabuti hanggang makoat ng cream ang ating mga tahong. At syempre, maglalagay tayo ng fried garlic. Kung wala po kayo nito, pwede mo po kayong magprito ng bawang at hanggang sa maging crispy siya. Narito na ang ating creamy garlic tahong. Dagdagan pa natin ito ng fried garlic. Ang fried garlic na gamit ko dito ay galing sa Shrimpalicious. Creamy.